bagkos ay itong system on indication ng iilaw. At kapag ka mayroon na tayong feedback from ready mode indication, magandang buhay po sa ating lahat. Welcome pong muli dito sa bago nating video tutorial. Ang ginawa kong video ngayon ay may kinalaman pa din po sa forward and reverse control circuit. Pero dito po ay magle-level up tayo ng kaunti. Yung tipong saktong level up lamang po para naman makasabay sa atin ang ating mga kaibigang electrician na nag-uumpisa pa lamang sa larangan ng motor control. Ang nais ko sana ay magkaroon kayo ng partisipasyon dito sa ginagawa nating video tutorial na ito. Ang detalye tungkol sa kung paano kayo makakapag-participate ay malalaman nyo maya-maya lang. Sa mga bago pa lamang dito sa channel ni Master Pinoy Electrician ay paki-hit ang subscribe button, ang notification bell at i-click ang all button para ma-notify ka sa bawat video na aking i-upload. Paki-share na din po ang mga video tutorials nating ito sa ating mga kaibigan, lalo na po sa kapwa Pinoy electrician natin na nag-uumpisa pa lamang sa larangan ng motor control. Salamat po. Mayroon po akong ginawang wiring dito ng motor control circuit. At katulad ng sinabi ko kanina ay may kinalaman pa rin ito sa forward and reverse control circuit. At ipapaliwanag ko po sa inyo ang sequence of operation nito. So bali ganito po ang makikita natin sa front side ng control panel. Ito yung mga indication lights or pilot lights na makikita natin sa front side ng motor control panel. Nagdagdag tayo dito ng isang indication light para sa system on indication. Na ang ibig sabihin po niyan ay gumagana ang control system sa loob ng control panel. Nagdagdag din tayo dito ng ready mode indication para naman sa forward and reverse operation. At ito naman po ang pause button natin. Stop pause button, forward pause button at reverse pause button. At ito naman ang pinaka-title ng video tutorial natin ngayon. Forward and reverse operation with ready mode at full stop rotation. Ang ibig sabihin po niyan ay hindi mapapagana ni operator itong forward o reverse contactor hanggat wala siyang nakikitang ready mode indication para dito kay forward and reverse operation. Ang operation or sequence of operation ng ginawa kong wiring na ito ng motor control ay sarili ko po lamang na idea or opinion. At ang pinaka main objective ng video tutorial nating ito ay upang matutunan natin kung paano gumawa at paano magbasa ng schematic diagram. Gaano man po ito kalaki or gaano man ito kalawak at base na rin po sa sequence of operation katulad po nito. Sapagkat para sa akin po at base na rin sa aking experience dito sa gitnang silangan ay importante po sa isang electrician na dapat marunong na magbasa ng motor control circuit diagram para kapag ka nagkaroon ng problema ang isang motor control panel ay madali na niya itong maitutroubleshoot. Ang ginawa kong wiring na ito ngayon dito sa forward and reverse operation ay wala pong pinagkaiba sa control wiring na ginawa ko nung ako ay nasa ibang kumpanya. Nung time na ako ay nasa ibang kumpanya at nag-malfunction ang clutch ng isang 3-phase motor na ginagamit sa forward and reverse operation, sabi ng amo kong Arabo ay gawan ko muna ito ng paraan dahil matatagalan pang dumating ang ino-order nilang piyesa para dito. Ayaw kasi ng amo kong Arabo na paganahin ang 3-phase motor sa forward o reverse nang ito ay umiikot pa dahil ayaw niya na dumami pa ang sira nito. Kaya for time being, nung time na yon ay ginawan ko ito ng paraan. Gumawa ako ng isang control circuit at iginuhit ko ang schematic diagram nito sa isang malinis na papel at ipinaliwanag ko sa amo kong Arabo at inapruban naman niya ito. At ngayon sa pagkakataong ito ay ibinabahagi ko po ito sa inyo
para kung sakali na dumating sa inyo ang ganitong sitwasyon ay alam na ninyo kung ano ang inyong gagawin at may idea na po kayo kung ano ang inyong gagawin. So bali dito sa ginawa kong forward and reverse operation with ready mode indication at full stop rotation ay gumamit tayo dito ng dalawang timer at 4 na control relay or interposing relay. At ito naman po yung mga indication lights na ipinaliwanag ko po sa inyo kanina. Ito yung indication natin para sa system on at ito naman yung indication natin para sa ready mode para po dito sa forward and reverse operation. At ito naman yung pause button natin na stop pause button, forward pause button at reverse pause button. So ang sequence of operation ng ginawa kong wiring na ito dito sa forward and reverse operation ay ganito po. Hindi natin mapapagana itong forward o reverse contactor hanggat wala tayong nare-receive o nakikitang ready mode indication. At ang ready mode indication na ito ay nagsasabing nakahinto na sa pag-ikot ang 3-phase motor. At sinasabi din ito sa operator na pwede na niyang paganahin ang motor, which either forward operation or reverse operation. Ang ready mode system na ito ay nakuha ko lamang po ang ideyang ito sa operation sequence ng BFD. In normal condition po kasi ay hindi mag-i-energize si BFD hanggat wala itong ready mode indication na makikita natin sa maliit na screen monitor ng BFD. So in-apply ko po ito dito sa forward and reverse circuit na itong ready mode indication na ito ay nakabase sa full stop rotation or ikot ng isang motor para kapag pinagana ang motor sa forward or reverse operation ay hindi maapektuhan ang mechanical parts nito. So kapag inon natin itong control circuit breaker ay iilaw itong stop indication. At kapag pinress natin alinman dito sa forward o reverse pause button ay hindi kaagad nagagana itong forward o reverse contactor. Bagkus ay iilaw itong system on indication. And once again, kapag nag-on na itong ready mode indication ay doon pa lamang natin mapapagana itong forward o reverse contactor. So gawin po natin yan sa actual. I-on natin itong control circuit breaker. So mayroon tayo ngayon dito na stop indication. At unahin nating paganahin itong forward circuit or forward contactor. I-press natin itong forward push button. So katulad po ng sinabi natin kanina na kapag ipinress natin itong forward push button ay hindi po kaagad nagagana itong forward contactor. Bagkus ay itong system on indication ng iilaw. At kapag mayroon na tayong feedback from ready mode indication ay doon pa lamang natin pwedeng paganahin si contactor. So ngayon ay umilaw na po itong ready mode indication para dito sa forward circuit. Pwede na nating paganahin itong forward contactor. At ang ibig sabihin din po niyan ay nakapuli stop na sa pag-ikot ang motor. So i-press po ulit natin itong forward push button. So ngayon po ay nag-energize na itong forward contactor at mayroon na rin tayong run indication para dito sa forward circuit. Ngayon, ganun din sa reverse circuit o reverse contactor. Kapag ipinress natin itong stop push button at in-start natin itong reverse push button ay hindi po kaagad nagagana itong reverse contactor. Kailangan ay hintayin muna natin na mag-fully stop ang rotation o ikot ng motor. Okay po? At yan ay malalaman natin once na mayroon na tayong feedback from ready mode indication. Iilaw po itong indication lamp na ito. Okay po? So, i-press po natin itong stop indication. Nag-de-energize ngayon ang forward contactor at umilaw naman itong stop indication. So, i-press naman natin itong reverse push button. So, umilaw naman po itong system on indication at hintayin natin na huminto sa pag-ikot ang motor. Kapag nag-fully stop na ang rotation o ang ikot ng motor ay makaka-receive tayo ng feedback from ready mode indication. So, ngayon po ay umilaw na itong ready mode indication
para sa reverse circuit. Pwede na po nating paganahin ang reverse contactor. I-press po natin itong reverse push button. So nag-energize ngayon si reverse contactor. At mayroon tayong feedback o run indication dito sa reverse circuit. So ang ganitong system or sequence of operation ng motor control ay ginamit ko na po ito nung ako ay nasa ibang kumpanya pa. At ito po ay isineshare ko sa inyo ngayon para kung sakali na may ma-encounter kayong ganitong sitwasyon ay may idea na po kayo at alam nyo na po kung ano ang gagawin. Ngayon, gusto ko po sana na magkaroon kayo ng participation sa video tutorial natin ito, na kayo po mismo ang guguhit ng schematic diagram nitong ginawa kong wiring dito sa forward and reverse contactor na ito. At pakisend na lang po sa akin ang ginawa nyong schematic diagram at kayo po ay aking tiyak na re-replyan. Ang link kung saan nyo pwedeng isend ang iginuhit nyong schematic diagram ay nasa description below. Pakisend po at kayo po ay aking re-replyan tungkol dyan. So after nyo pong mapanood ang bidyong ito, I encourage you na simulan mo ng iguhit ang schematic diagram nito para kayo po ay masanay. Sa ganito po kasing paraan ay mapapractice po tayo sa paggawa ng schematic diagram base po sa sequence of operation nitong motor control circuit. At ito po ang isa sa pinakamadaling way para gawan ng schematic diagram sapagkat nakikita na po ninyo ito ng aktwal kung paano ito mag-operate. Okay po. Ngayon, sa may mga gusto naman na gawan ko ito ng panibagong video tutorial kung paano gumawa ng schematic diagram nitong control circuit na ito, ay comment down below para magawan ko po ito ng panibagong video tutorial. So doon po sa panibagong video tutorial na yon ay step by step na ipapaliwanag po natin kung paano ang paggawa ng schematic diagram nitong winaringan ko pong ito. Okay po. So once again, paganahin natin ito para makita nyo. Babaan lang po natin yung setting nitong timer para mas mabilis po ang activation nito. So ngayon ay naka-energize ang reverse contactor. I-stop po natin. So unahin natin dito sa forward. Press natin to. Nag-on. System on. So after na mag-stop yung motor ay mayroon tayong feedback dito na ready mode. So umilaw na po itong ready mode indication dito sa forward. Pwede na nating paganahin itong forward contactor. Okay, stop natin. Press natin to. Hindi gumagana sapagkat naka-interlock. Stop natin. Paganahin naman natin itong reverse circuit. So umilaw tong system on. Once na mag-stop ang ikot ng motor ay iilaw naman itong reverse indication para sa ready mode. So i-press natin itong okay po, stop natin. So yan po ang video tutorial natin ngayon. Sana po ay may natutunan kayo. Paki-share po ang mga video tutorials natin dito sa ating kapwa Pinoy Electrician na lalo na po sa mga nag-uumpisa pa lamang sa larangan ng motor control. Salamat po sa patuloy niyong pagsuporta dito sa ating channel. Mabuhay po tayong mga Pilipino.